We are back again mga buddy, and nandito na naman tayo sa panibagong video mga buddy. Sa video na to ay magpi-pictorial kami mga buddy sa birthday ni Angela and si Romeo. Dara ang kauban na mga buddy sa pictorial. Wala, basta na mag-pictorial lab. Sa rooftop. Sa rooftop. What? Uyay. Uyay. Sig pangidyo sa ko abi musikat dito. So, darang day tuan. Dara si Romeo. Chick boy. Te. Mga naman tuan. So, dara ang place. Mga buddy, dara ang place. Photographer, photographer. Mga siyang photographer, mga buddy. Ikaw ni Barbs, pila na ka Barbs? 14. Sana all. 14 buwang ha. Awo. Pinubuong ni si Gio. Sana all. Sobrang ito ka sa kaya may victim katong na yung mga PC na nag-ano na. Oo. Diba? Ito no. Unas na yung PC na. Katong murag katong siga-siga na katong maglengit. Kasi magsiga-siga nga dito. Murag katong ring light ko na. Ring light. Dili ko siya ring light. Dako ano? For almost 2 years. Charot. Years na. Magwari ka na kasi. Oh no! Converting bar. Dugay naman di ba bar? Dugay naman. Gani mi ka-effort naman dito. Katong Alas lang kayo for sa birthday ni mo. katong sa newspaper. Birthday girl. Salamat girl. May buha kay itlog ah. Oh no! Palihog lang. Aray! Itong napatig itong mga sa. Hawi na ay, my God. So, yun na nga buddy, nag-ready na sila sa Naman ako mag-18. sa 18, bro, daw 18. So, nag-ready na sila mga buddy sa design sa pictorial ba. Yan sila ka-busy. Nakalab? Ready na ka? Yes. Happy ka? Time to make up mga bili. Let's go! Shiva, go to you.
Okay, one, two, three. One, sige, di up. One, two, three, start. Like this, okay, you Agad ba? So, yun na nga mga buddy, yun lang po mga buddy ang aming pictorial sa birthday ni Angela mga buddy. So, thank you guys sa lahat ng support. Siya, ang aming makeup artist and the photographer and yung may venue siya sa Aways ng Doha buddy. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Papa, kaya ato ang birthday celebrant. So bukas mga buddy ay pupunta kami sa full sa Blue House kung saan dilay mag 18 daw. So dito na mag-celebrate si Angela sa kanyang birthday. So yun lang buddy, and everything you do, Do it in love. Bye!